Isa ka rin ba sa mga daily commuter na sumasakay araw-araw sa mga public transportation gaya ng bus at metro? Paroon mo to mga kaibigan at sigurado makaka-relate ka dito. Isa ka rin ba sa mga daily commuter natin dito sa abroad na kahit ilang minuto mo lang lakarin papuntang metro station ay naliligo ka na ng pawis, di ba? At real talk mga kaibigan, minsan hindi maiwasan. May mga ibang mga tao or anong lahi o ano pa yan. At yung alam mo may amoy, di ba? So ang sakit sa ano yun, sakit sa ilong. Na habang siksikan dun sa loob ng metro, kahit na nakabukas pa yung aircon, ay nako, talagang itataas pa niya yung kamay niya. Nako, sorry ka na lang. Kaya guys, always wear your face mask, okay? Good morning mga kaibigan at today, paano sumakay ng metro? Una sa lahat, kailangan meron ka nito, Dubai Noll card. Para makasakay ka, kailangan mo ng minimum na at least 750 dirhams. Isang way lang yon. At makakabili ka ng ano, ng ganitong yan, para makabili ka ng ganitong card, dito ka bibili sa ticket office. So kailangan lang nating itap ito, ganito yon. Pag nag-open, go. Ito yung Riga Metro Station. So dito yung papuntang Dubai Mall or Expo. Ito na yung papuntang Rashidiyah. Pero ngayon ano na siya, center point na dating Rashidiyah Metro Station. Sasakay ka naman, ito naman yung gold card. Dito ka, mga parang special, tsaka medyo mahal ang bayad yan. Then tayo dito sa silver, yung regular. So after every 5 minutes dumarating yung metro, yung tren. Dito tayo pepesto. Sa kabila, ayun, papuntang Expo, Dubai Mall, Mall of Emirates. So nakaiwala yung mga pambabae doon. Pero pagdating naman sa loob, pwede silang maghihalo sa mga lalaki dito. Kasi maliit lang yung ano nila doon, ang space nila. Araw-araw to, so ibig sabihin ilang libo ang katao araw-araw yan ang sumasakay dito sa metro. Ayun, so siksikan mga kaibigan, huwag kalimutang gumamit ng face mask, sunod pa rin sa protocol. Ayan.
الأبواب تغلق. Doors closing. المحطة القادمة هي جديد. المطار مبدأ رقم 1. The final destination of this train is Center Point. The next station is Airport Terminal 1. المحطة الأخيرة لهذا القطار هي Center Point. المحطة القادمة هي طيران الإمارات. The final destination of this train is Center Point. The next station is Emirates. المحطة القادمة هي طيران الإمارات. الأبواب سوف تفتح من جهة اليمين. The next station is Emirates. Doors will open on right-hand side. So next is last station, Center Point. الأبواب تغلق. Doors closing. المحطة القادمة هي The final destination of this train is Center Point. The next station is Center Point. Emirates. Daming hirap ka ng Emirates parking. رحلة القطار سوف تنتهي عند المحطة القادمة. على جميع الركاب مغادرة القطار في محطة ورجاء التأكد من أخذ جميع أوراقكم الشخصية. الأبواب سوف تفتح من جهة اليمين. Your attention please. This train terminates at the next station. All passengers must leave the train at the station. Please take all your belongings with you when leaving the train. Doors will open on right-hand side. Kaibigan, no, ganun lang kasimple, para ka lang nasa Mias Metro. Pero ito wala driver, parang mga kagaya ng Japan, Korea.
Tor, center point Kuala Tor, Rashidia. Mas maraming tao doon sa may dun sa Riga nga, sa Burjoman, Union. Sabi yun. So ganito rin, top din. Pagbukas, labas. Nabawas is 3 dirham lang. 3 dirhams. Depende kasi sa layo yan eh. Kaya dito malapit tayo, 6 ano lang siya, 6 station lang. Yan may mga parating pa lang, pasakay pa lang. Ganun lang kasimple yung ito. Para ka lang talagang nasa Pinas, nagko-commute. So isa rin to sa mga pangkaraniwan na buhay ng isang simpleng OFW. Your attention please. The train to Expo 2020 So please like, share, and subscribe guys kung relate kayo dito sa isa nating munting travel. Huwag kalimutan subscribe Don Ramon TV. Okay. So enjoy the ride mga kabayan dyan. Keep safe everyone. Kalimutan magsuot ng face mask kayo ilalabas. At ang alam ko may multa pa rin yan, like 3,000 dirhams. So keep safe mga kaibigan, and see you on the next vlog. Bye.